Chicken. Hello mga ka-foodiebis! Today kakain po tayo ng crispy pork and chicken kare-kare mga ka-foodiebis. Ayan, at meron tayong drinks dito, tubig. At syempre, ito yung mga gulay ng ating kare-kare. Mga foodiebis, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin pakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po yung Eagle Game. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin. Po natin Eagle Game, mga foodiebis, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos, i-click ang download. At kapag na-download na, i-click po natin ang install. At pagkatapos po, ay open na po natin. Pagkatapos nun, lilitaw ang register or login. Pindutin po natin ang register. At sa account, ilalagay po natin ang cellphone number natin. At sa password naman po, ay ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Tapos, i-confirm natin ulit ang password. At sa OTP naman po, i-click natin ang send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa ating cellphone number na nilagay natin kanina. Pagka-receive po ng OTP, ilagay natin ito sa OTP at i-click ang register. At meron na po tayong libreng 5 pesos coins para masubukan ipaglaro. At para madagdagan po ang ating coins, maaari po tayong mag-cash in gamit ang GCash. I-click po natin ang cash in at ibaban lang po natin ang ating GCash. Ilalagay po natin ang GCash number at i-click ang send. Hintayin natin ulit pumasok ang OTP code tapos itatype po natin at i-save. Subukan po natin ng 100, i-click ang 100 tapos yes. I-click natin copy at punta na tayo sa GCash apps. I-click po na ang send money tapos express send. I-paste po natin number na kinapin natin kanina mga foodiebis. I-type ang 100 sa amount, i-click ang next, i-click ang send 100. Pagkatapos po, balik na po tayo sa Eagle Games ulit. At para makita natin kung pumasok ang ating kinash it, i-click ang refresh button. Subukan po natin maglaro ng Tong Eats mga foodiebis. Pasok lang po tayo sa Tong Eats at pumili ng table bet na gusto natin at hintayin natin mga makakalaban natin. At pwedeng maglaro ng dalawahan or tatluhan. Ganito lang po siya, bunot lang po tayo tapos sapaw. Parang katulad ng Tong Eats sa mga kapitbahay po natin. Pwedeng mag-fight at mag-challenge. Ganito lang po siya kadali mga foodiebis kaya tiyak na malilibang kayo sa paglalaro nito. At ang kagandahan nito mga foodiebis, pwede po natin i-withdraw ang mga napanalunan natin. I-click ang withdraw at i-enter ang amount. Pwede po tayo mag-withdraw ng 300 up to 2,000 pesos. At papasok po ito within 12 hours lang po mga foodiebis. Ganun lang po siya kadali mga foodiebis kaya subukan na po natin maglaro at nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodiebis, napanood natin ang Eagle Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes mga ka-foodiebis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodiebis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Mangantana po mga foodiebis. Ito ay bago po kami kumain ni BBM, ang gamit po namin pala ngayon ay Maono WM820A1. Ito po siya. Yes, yan. ako nandito. Maono wireless microphone po siya. Nasa Lazada at Shopee po. Order na po kayo. Yes mga ka-foodiebis, kaya unang subo na tayo mga ka-foodiebis. Apo. Tabi ka lang po. Crispy. Lagyan natin yung sarsa para mas masarap. So, ang daming Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodiebis. Lagyan ko ng bagoong. Mas masarap na may makabagoong. Ayan, bagoong. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodiebis. Kain po tayo. Ito yung bagoong. Sarap. Baba na namin. Baba.
Ayan, okay na. Oh, talaw. Abot mo, pal? Mm-mm. Oh, talaw. Talaw. Tsaka, Alam mo. ito. Tapos, lagyan mo ng bagoong. Sarap. Sarap ng bagoong, no? Mm-mm. Chicken. Ang sarap. Oo. Gulay. Tapos bagoong. Mm-mm. Sarap ng bagoong. Mm. Mm. Sarap. Chicken lang.
Buto. Baba ko. Sarap na. Sarap ng bagoong. Extra rice. Kanin pa. Ha? Kanin pa. Yeah. Ayan. Kanin mo na pa. Request ni Ate Albi yan. Kare-kare. No? Seryoso ako.
buto pala yun. Kaya pala masakit. Buti hindi natanggal yung ngipin mo. Kaya pala malutong. Huh? Kaya pala malutong. Wala nang ano. Ano kasi yun? Ano kasi yun? Yung gulay na ano? Mahaba. Sitaw. Kala ko lang, Syuta. sitaw no. Ang sarap ng ano sarsa. Okay ka na? Cheers. Sarap. And pag naubos po namin yung rice at pork and chicken po. Ayan, crispy pork and chicken kare-kare. Meron lang po tayong natirang puso ng saging. Hindi yung puso ni BBM. Kung puso yan. Ang sarap ng bagoong. Masarap ang himagas ng ano, no? Mangga. Mangga, kaya santol. Singkamas. Singkamas. Ayun, mga Foodie Biz Eagle Game po. Nasa description box po ang link. Kaya download na po kayo. Yes, mga kapudis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie B, TikTok ni BBM, at Instagram ng The Foodie B, The Foodie B Vlogs at Kusinang Kablen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudis. Yes, mga kapudis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.